Dito maganda, kita nyo. Yan, ito po yung Kung Temple. So maraming nagsisimba, nakikita nyo naman. So bali sa harapan nun ay makikita nyo yung ano, yung park. Yan, yung building na yan, nandyan yung ano, Taiwan Station. So dyan kayo bumaba and then exit D. So bago kayo bumaba sa exit D, titingnan nyo, pwede nyo tumingin doon sa mga exitan doon, may mga na description doon kung saan nyo makikita ang temple na to. So pwede nyo ma-check yung letter A, B, C, or D. So kasi dumaan ako kanina sa letter D, so that's why yan ang tinuturo ko na pwede kayong dumaan sa exit D. Yan, pasok tayo ha. Huwag lang tayong maingay para respeto sa kanila. Yan, maraming nagsisimba dito. Yan. Kasi kahapon andito ako kahapon. Maningip ka? So, Chinese temple community. Bawal pala ang tripod or ano. Pwede naman dito sa labas lang tayo. Ito yung opening hour nila. Pwede dito lang tayo sa labas. Yan, kita nyo mga building na yan. Yan, mga tourist yan. Mga tourist dito. Mga tourist yan, mga yan. Yan, so yung gustong mag-pray, pwede kayong mag-pray dito. Yung ano ng Buddhist. Yan. Pwede kayo makita nyo, mahaba ang kanilang building. So, dito tayo sa gilid dumaan para hindi tayo masita. Dahil kahapon kasi mayroon naman nag-video. So, parang hindi naman sinita. Ngayon, nabasa ko dito. Yan, maraming tourist na pupunta dito. Ayan. Ayan. Medyo mainit ang pagkakuha ko. Dito tayo sa gilid. Yan, sobrang usok. Yan, ang lawak ng bakuran nila. Yan, so dito tayo. Yan, oh. Ay, andyan pala yung mga CR nila. So, ganito yung temple nila. So, bali sa loob niyan ay may malaki silang Buddha. Parang God of Warrior na statue na mahaba ang buhok, na may sword. Yun. So, punta tayo. Dito na tayo sa gilid dumaan. Yan. So, bali yung gilid nila ay may landmark. Yan o, na dragon. So, yan po. So, bago kayo pumasok, yung mga nagtutor, bago pumasok, dyan po na sila pumupunta at gumagamit ng chopstick at nagpipray. So, yan. Nakikita nyo naman na umuusok, di ba? Yan o. So, doon sa kabila ang kanilang fortune teller. So, dito lang tayo sa gilid para hindi tayo makadistract ng mga nananalangin. Kasi sa talagang bawal kasi, di ba? Yan po ang kanilang Buddha. Yan po.
So, labas na tayo. Ito pala. Yan po. So, baling dyan ka, magpe-pray ka. So, halimbawa, mag-shake ka dyan ng ng parang stick, yung salata. So, bali, pag na-shake mo na yan, may mahulog na stick. Kukunin mo yung stick and then punta ka dyan, punta ka dyan at kumuha ka dyan ng papel. Kung anong nakasaad sa stick na yan, dyan ka kumuha. Dahil kung anong nakasulat sa stick, yan po. Ayan. So, mostly dito ay so maraming nagtutur dito na mga Muslim galing pa ng ibang bansa, lalo na sa Thailand, dahil makikita nyo naman yung 3 bus na puro galing Thailand yun. Yan, so yan ang justic nila, yan ang justic nila. Yan ang talagang belief nila, yung stick. Pray sila. Yan. Hello. Yan. Thailander yan, ha. So, ito yung kanilang mga Diyos-Diyusan. Yung statue nila. Yan, Yan, Sa atin kasi mga Katoliko, diba, Jesus Christ. So, dito yung ginagawa nila. Yan. Yan. So, bibili sila ng justic doon. And then, punta sila dito, magsindi. So, magpipray sila. Yan, nagpipray. Yan, nakikita nyo na nagpipray sila, okay? So, yan, Yan, so, tayo ay mag-i-exit na dahil, yan, so, ito yung pagong, Makimani, yung pagong na yan, So, yan na po. Dito na tayo po. Talagang maraming pumupunta dito. Maraming pumupunta dito na galing pa ng ibang bansa tulad ng Thailand. Mostly mga Thailander galing, mga Thailander, diba, mga Buddhist sila. So, yan na po. So, bawat nila yuko sa kanilang statue, sila ay may justic na umuusok. Yan, ang malaking bato. Yan.
So yan guys, mga taga Thailand yan, galing pa ng Thailand, pumunta pa dito sa Hong Kong para mag-pray sa ano, dito sa temple na ito. Yan. Yan na po. Yan. So tayo ay ano na, mag-exit na tayo at medyo mainit. Okay. So hello guys, sana mag-subscribe kayo sa channel ko and please click the bell for notification para updated po kayo sa mga pinupost ko every day. So salamat po at ingat po kayo. Bye guys. Yan po. Yan, kita nyo naman ang mga tourist bus dito. Diba? Yan. Daming tourist bus na pumupunta dito para lang sumilip dito sa kay sa kay God of War. Nan. Ganon sila ka debutante din sa kanilang paniniwala na makasurvive din sa kanila kaluluwa tulad sa ating mga Katoliko, di ba? So may kanya-kanya kayong paniniwala at may kanya-kanya tayong statue. So bali respetuhan lang. So by the way, dito pala ang street na ito. Yan po. Yan. So sa dulo niyan ay nandoon po yung simbahan. Okay? Pasok muna tayo sa park saglit. Para at least mabigyan kayo ng info. Kung gusto nyo mag-travel ng Hong Kong at gusto nyo mapuntahan itong lugar na ito na like sa Chikong Temple, so at least may knowledge ba kayo. So another bus is coming. So yan, is mga tourist na naman yan. So bye for now guys. Bye. Please subscribe. Thank you.